Ngayon guys, tuturuan ko kayo gumawa ng mga potions, tapos kung paano i-create ang brewing station. Wait lang guys, may alis nila ako para hindi ganong maingay sana. Sa pandinig nyo ang ano na ito, sounds na yung audio. So natin itong kanan yan dyan. Natin yan sa mga 20 guys, yan 20 yan, okay na. So ngayon, gumawa na ako guys ng dati para hindi kayong mainip sa pag-ano, matagal kasi guys. Ito ang mga kailangan nyo kapag gagawa kayo ng brewing station sa survival. Kailangan nyo ng ano, blaze rod, tsaka ng 3 cobblestone sa baba niyan. So yung makikreate na, makukuha nyo po ang blaze rod sa blaze. Ito po ang una nating topic ay fire resistance. Hindi ko pa nilagyan ng ano, ng bottle. Dito na lang po yan. Ang kailangan nyo po, nether wart tsaka magma cream. Yun na nyo pong recipes, yung nether. Dito nyo po ilalagay yung nether wart. Una po dito nether wart. Tapos dito nyo po lalagyan ng blaze. So alam nyo naman po yan. Dito lalagyan nyo po ng nether wart. Pag natapos na po yun, lalagyan nyo naman ng magma cream para mabuo ang fire resistance. Harming naman po tayo guys. Nether wart, glistering melon, tsaka permanented spider eye. Ganun lang po yung tulad ng kanina. Dito naman po tayo guys, healing. Ayan guys, nether wart tsaka glistering melon. Healing po guys. Invisibility. Yan, nether wart, glow, golden up, carrot, permanented eye, spider. Magiging invisibility siya boys. Ito, nether wart tsaka rabbit spook. Makukuha nyo po yan sa pag pinatay nyo po ang rabbit. Ano yan, jump boost yan. Ito night vision. Ayan, nether wart tsaka golden carrot. Ayun lang guys, medyo minamadali ko lang guys at ano lang to guys, hindi ko ganong na-expert, ganong inayos. Yan na guys, poison tayo guys, nether wart tsaka spider eye. Regeneration guys, medyo mahirap to kuhanin. Nether wart tsaka gas tier. Makukuha nyo lang po yan kapag pinatay nyo po ang gas. Slowness guys. Ito yung ginagamit ng wider skeleton guys, na ano, pag na-attacking na kayo guys. Nether wart, sugar, tsaka permanented eye. Strength guys. Strength, nether wart, tsaka blaze powder. Instant strength. Tapos kung gusto nyo paramihin ng durability o oras, ay lagyan nyo lang naman ng redstone dust. Ano guys? Ito guys, weakness guys, nether wart, sugar, tapos speed yan guys, speed, increasing of speed. Water breathing guys, water breathing. Kailangan nyo, kung sino pong may gustong lumangoy-langoy dyan, gusto pong palaging naghuhukay at nangunguha ng gamit sa tubig, ito ang kailangan nyo. Nether wart, pufferfish. Ayun lang po guys, mabubuo nyo na po. Ito po tayo guys, weakness tayo guys, weakness. So kailangan nyo lang dyan, permanented eye. Okay guys, ayun lang. Muna. Ito guys, ang pinakahuli at mas gusto ko kapag kinakalaban ko ang Ender Dragon ay ang slow falling. Pero mahirap siya gawin guys dahil ang phantom membranes, minsan lang dinadrop yan ng mga phantom. Itong nether wart, madali lang kuhanin yan guys. Ayan na, makakuha lang yung slow falling. Tsaka guys, nakalimutan ko pala ituro sa inyo
kung paano siya magiging splash potion tsaka ng lingering pala. Sasama ko na rin yun sa topic natin, guys. So ito, tuturo natin yan. Una, kailangan natin ng dragon breath. Makukuha nyo yung dragon breath gamit ang battle. Tapos punta kayo sa Ender Dragon Portal. Tapos kapag nagbuga siya ng breath na kulay violet, ito, gamitin nyo tong battle, pindutin nyo yun. Makakuha kayo ng dragon breath. Okay, guys. Kung gusto nyo naman siya gawing splash potion, kailangan nyo lang naman ng gunpowder. Gunpowder, guys. So, ang gagawin nyo ngayon, guys, kukunin ko to. Tsaka ito. Yan, guys. Una, ilalagay nyo lang yan dyan, guys. Yan, guys, ilalagay nyo lang yan dyan. Sorry, guys, wala tayong blazing. Yan, blaze powder. Yan, guys. Yan, tapos lalagyan natin siya ng katulad niya. So, ito. Tsaka ito. Yan. Lalagay mo yan dyan, guys. Okay na yan, guys. Yung tatlo siguro. Yan siguro, guys. Yung tatlo. Pag gusto nyo gawin siyang splash potion, lagyan nyo siya ng gunpowder, guys. Hintayin nyo lang. Magiging kasi, tingnan nyo, guys. Gunpowder. O, edi splash. Kasi ang splash potion, may babato niya yan. O, yung gunpowder. Baril yan, di ba? Yan yung ginagamit pang gawa ng pulbura. O, di ba? O, yung baril medyo malayo. Yun. Di ba, guys? O, yan na, guys. O, di ba? Naging splash potion. Na-turn siya ng splash potion. Kung gusto niyo siyang gawin ng lingering, na panggawa ng poison arrow o kaya ng mga lagyan nyo lang ng dragon breath. Ang dragon breath, makukuha nyo lang yan sa breath ng dragon, ng ender dragon. Kailangan nyo lang dyan ng glass of bottle. Kaso nga lang, mahirapan kayo hanapin yan. Kasi di kayo madamage ng dragon breath. Ayan o, magagawa na siyang lingering. Ayan na, guys, pwede nyo siyang ilagay sa gitna. Tapos papalibutan nyo ng arrow. Ayan na, guys. Ay lang po ang topic natin for today. Don't forget like and subscribe. Okay, guys. Okay, and goodbye, guys. Salamat sa